Samantala, Idol, patuloy po ang pag-supply ng sako-sakong bigas ng National Food Authority or NFA Eastern Pangasinan sa mga bayan pong naapektuhan po ng habagat at mga nagdaang bagyo. Ayon po sa NFA, noong nakaraang linggo ay nasa 3,750 na sako ng bigas ang kanilang naipamahagi sa mga lokal na pamahalaan sa bayan po ng Binmalay, Lingayen, Manawag, Alaminos City at sa Office of the Civil Defense Region 1 bilang bahagi po ng kanilang relief operations. Sa kabila po ng patuloy na pamamahagi, tiniyak po ng NFA na may sapat pang supply para sa mga susunod na linggo. Sa susunod o sa ngayon ay may nakaimbak pang mahigit 520,000 na sako ng bigas sa kanilang warehouse bilang buffer stock para sa mga nangangailangan. Bukod dito, nakahanda rin ang karatig tanggapan ng NFA na mag-supply ng bigas kung kinakailangan bilang bahagi ng kanilang pagtugon sa food security sa gitna ng sakuna. IFM News. IFM News. IFM.